Hello mga be! Nakakain na ba kayo ng pansit malabon? Ako kasi hindi pa kaya sobrang biglaan lang nitong content na ito. Kasi kumain kami rito sa Dinalupihan branch ng Angelicos Pansit Malabon. Apat lang yung branch niya, puro dito sa Bataan tsaka sa Olongapo. And ganun pala yung pansit malabon, no? Para rin siyang pansit palabok pero mas marami siyang mga sahog. Meron siyang pa itlog, chicharon, gulay. Tapos meron ding puset. I love it! Pero hindi ko sure kung ito na talaga yung authentic na pansit Malabon. Kaya itatry ko talaga yung sa Malabon. Comment down below kung nakuha ba talaga ng Angelic